Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Orhelio. Taong 1990, Tenani, Samar. Sa isang liblib na lugar sa Tenani, tahimik na naninirahan ang pamilya ni Orhelio. Matagal na sila roon at sa abot ng kanyang pagkakatanda, 2 henerasyon na ang tumira sa lugar kung saan nakatirik ang bahay nila. Kanununuan pa ni Orhelio ang nagmamay-ari ng bahay, kaya kahit lumang-luma na ito, hindi niya ito ginustong masira para makapagpatayo ng bago. Ang ginawa niya, dinugtungan niya ang tahanan hanggang sa makumpleto na niya ang lahat ng kanilang pangangailangan. Sa taong ito, may 6 ng anak si Orhelio. Nasa edad 50 anyos na rin siya, kaya yung mga anak niya nasa tamang edad na. Yung panganay nga niya, nakapag-asawa na, kaya naman mas lalo pa silang dumami sa kanilang tahanan. Tubong baryo ang napangasawa nito, kaya kada linggo, bumababa ang mag-asawa para bumisita. Minsan sumasama sila Orhelio, pero hindi nila ito madalas ginagawa. Marami kasi siyang nakikitang hindi kaaya-aya sa baryo, kaya naman siya na mismo ang umiiwas. Ayon sa kanya, walang alam ang mga anak niya ukol sa kanyang totoong pagkatao. Matagal na itong inililihim ni Orhelio sa kadahilan ng ayaw na niyang maungkat pa ang kanyang mga nakaraan. Dahil dito, mas ginusto niyang magpakalayo-layo at umiwas. Dagdag pa niya na matagumpay naman niya itong nagawa, pero hindi siya kumbinsidong habang buhay niya itong mapagtatakpan. Mariinding inilahad ni Orhelio na walang taong dumaraan na hindi niya inihahanda ang kanyang sarili para sa katotohanang matagal na niyang itinatago. Dumaan ang mga buwan. Normal pa rin naman ang kanilang pamumuhay. Ganun pa rin naman ang sitwasyon, kaya sa madaling sabi wala talaga siya noong inaalala. Nagbago lang ito noong umuwi ang mga anak niya pagkaraan ng 1 linggong bisita nito. Ayon sa panganay niyang anak, natagalan sila sa baryo dahil nagkaproblema. Ang bunsong kapatid ng kinakasama niya, sinapian ng masamang espiritu, kaya kinailangan nila itong bantayan habang pinapatingnan sa albularyo. Dagdag pa nito na, hindi naging madali ang sitwasyon ng bunso ng pamilya, gawa ng isang malakas na espiritu ang sumapi sa katawan nito. Nabanggit din ng albularyong pinagkonsultahan nila, malakas ang nilalang na pumupuspos sa kanyang katawan. At dahil sa ganoong kadahilanan, kinakailangan nilang lumapit sa iba pang mga manggagamot para humingi ng sangkap ng lunas. Maraming naging sakripisyo ang albularyo, ngunit sa bandang huli, nagamot din ito ang sapi. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, dahan-dahan siyang tumingin sa kanyang anak habang nagsasalita. Hindi ganong kadali ang pagpapalis ng sapi. Kung inakala ng albularyo na wala ng sapi sa katawan nito, nagkakamali ka. Kagaya ng kaluluwa at katawan, hindi ito basta-bastang maihihiwalay. Para makasiguro kayo, mas magandang dalhin niyo dito ang kapatid ng asawa mo. Hindi na siya iba sa akin, kaya hayaan mong tulungan ko siya. Wika ni Orhelio. Seryoso ho ba kayo dyan, Tay? Ano naman ho ang nalalaman niyo sa pagpapalayas ng sapi? Huwag niyong sabihin na may alam din kayo sa mga orasyon. Nang marinig naman ni Orhelio ang sinabi nito, hindi niya maiwasang mapatingin sa sahig habang pinag-iisipan ang mga isasagot niya sa anak niya. Napagtanto niya kasi na kung sasang-ayunan niya ang naging tanong nito, hindi malabong magkaroon nito ng ideya ukol sa lihim na matagal na niyang ibinaon sa limot. Ayaw na ayaw din niya itong mangyari, lalo pat alam niyang ito ang magiging rason para mabago ang buhay ng kanyang asawa at mga anak. Ang kaso lang, dahil sa pagmamalabis niyang makatulong, hindi na siya nakapagdahilan pa. Kalaunan, napansin na lamang niyang alam na pala ito ng mga anak niya. Dahil sa ganoong pangyayari, hindi niya na ito itinanggi. Matapang niya itong ipinagtapat
alang-alang sa kagustuhan niyang makatulong. Gayunpaman hanggat maaari, pinilit niya pa ring ilihim ang iilan sa mga katotohanang bumabalot sa kanyang pagkatao. Oo anak, meron akong alam pero konti lang. Nasubukan ko na rin makapagpalayas ng kaluluwa, kaya alam ko kung ano ang mga gagawin. Yun nga lang, depende ito sa kaluluwang aking papalayasin. Sige ho, tay. Sumama na lang ho kayo sa amin pagbaba namin bukas. Kayo na hong tumingin sa kanya. Matapos ang kanilang pag-uusap, nakahinga siya ng maluwag. Bukod kasi sa wala nang naging tanong ang kanyang anak, umalis na rin ito para magtrabaho. Mas mainam yun para sa kanya, lalo pat maging siya man, aminadong hindi niya kayang magsinungaling ng dire-diretso. Nababago kasi nito ang kanyang testamento, kaya hanggat maaari, nag-iingat talaga siya. Pagsapit ng gabi, maaga pang nagpahinga ang kanyang pamilya. Habang nakahiga siya, pabalik-balik niyang pinag-isipan ang kanyang mga gagawin. Hindi rin niya maipagkakaila ang tila bang mayat-mayang pagbisita sa isip niya ng kanyang mga nakaraan. Ayon sa kanya, hindi niya tinatakasan ng mga nangyari. Sadyang may mga bagay lang siyang ayaw na niyang maulit pa. Dagdag pa ni Rogelio na noong kabataan niya marami siyang nagawang kapaki-pakinabang sa kanyang kapwa. Taliwas sa aral na tanga ng nakararami, hindi siya antingero o albularyo, bagkus isa siyang taong may kakayahang humigop ng kaluluwa para gawin itong sariling lakas. Hindi mahalaga kung ano ang hinihigop niya, basta may espiritu ito na merong wisyo. Kasama na roon ang mga engkanto, demonyo, tao at kung ano-ano pa. Ngunit ang ganoong kakayahan, merong kakaibang epekto. Ayon kay Rogelio, na kapag nakakahigop siya ng kaluluwa ng demonyo, parang sakit na kumakapit sa kanyang katawan ng kasamaan nito. Nagdudulot ito ng pansamantalang pagkawala ng kanyang wisyo, kaya naman sa mga sandaling yon, hindi niya alam kung ano ang nangyayari. Malalaman niya lang sa kanyang mga kadugo na nag-amok na pala siya o hindi naman kaya'y nanakit ng kapwa niya. Kapag nasa ganoong estado, napakalakas niya. At kahit nga ang mga kapatid niyang antingerong may mga mutya, hindi kayang pantayan ang kanyang lakas. Dahil dito, itinuring na mapanganib ang abilidad ni Rogelio. Sa ganoong rason, bihira na lang siyang isinasama ng kanilang mga kapanalig. Kalaunan, napansin na lamang niyang malayo na pala siya sa mga ito. Magmula noon, unti-unti na niyang nararamdamang kakaiba siya sa lahat. Matinding problema ang naidulot nito sa puntong isumpa na niya ang kanyang kakayahan. Mula pagkabata niya kasi, wala siyang ideya sa kung saan ito nagmula. Basta ang sinabi noon ng kanyang ama bago ito pumanaw, may ibinaon itong mutya sa katawan niya. Maaaring yun ang rason kung bakit siya nagtaglay ng ganoong abilidad. Ang problema lang, hindi niya ito mahanap hanggang sa kinalakihan na niya ito. Sinubukan din niyang magtaglay ng ibang mga karga pero sa hindi malamang dahilan, lahat yon namamatay pagkaraan lamang ng ilang araw matapos niya itong makuha. Ipinagtaka ito ng kanyang mga kasama, dahilan para pag-isipan siya nito ng kung ano-ano. Doon na rin nagsimulang magbago ang pakikisama nito hanggang sa piling mga tao na lamang ang kumakausap sa kanya. Dala naman ang pagkadismaya ni Rogelio, dito na siya nagdesisyong bumalik sa lupain ng kanyang mga magulang. Masakit man yun para sa kanya, alam niyang dito mapapanatag ang kanyang kaluluwa. Dagdag pa niya na, noong nabubuhay pa ang tatay niya, paulit-ulit nitong sinasabi sa kanya na hindi niya kayang matakasan ang kanyang hinaharap kahit anong gawin niya. Mariin din itong inilahad na sa pamamagitan ng mutsyang ibinaon nito, may pagpapatuloy nito ang kapangyarihan ng kanilang mga ninuno. At ang ganoong paniniwala ng tatay niya ang siyang nag-udyok sa kanya para mamuhay ng normal sa kabila ng kanyang mga pinagdaanan.
Nung namatay din ang kanyang mga magulang, tuluyan niya na itong ibinaon sa limot. Lahat ginawa niya para lamang mabuhay ng normal at payapa. Ngunit kahit ano ang kanyang gawin, tila bang paulit-ulit pa rin siya ritong ibinabalik ng tadhana. Matapos naman niyang maalala ang lahat, napabuntong hininga siya habang dahan-dahang humihiga. Pagsapit ng sumunod na araw, maaga pa silang umalis ng kanyang panganay. Wala siya noong ibang dinala, pagpapakita na hindi siya manggagamot o antingero. Nang mapansin naman ito ng anak niya, wala naman itong imik habang nakatitig. Hindi man ito nagsasalita, alam niyang marami itong katanungan ukol sa kanyang mga personal na rason. Ilang oras ang dumaan, narating nila ang baryo. Pagtungtong nila rito, agad nilang pinuntahan ang bahay ng mga magulang ng asawa nito. Hindi ito malayo sa lugar, kaya nakarating sila roon ng mas maaga. Pagsilay naman nila sa bahay, doon tumambad sa kanila ang ilang mga taong nag-uusap sa labas. Pagsilay naman dito ni Orhelio, alam niyang may mangyayari na roong hindi kaaya-aya. Makalipas pa ang ilang minuto, nang makapasok na sila sa loob ng bahay, sinalubong sila ng mga magulang ng asawa ng anak niya. Magandang umaga, Manoy Orhelio. Mabuti naman ho't nakabisita kayo. Ano hong may tutulong ko? Pasensya na kayo't medyo abala ang aming pamilya. Ngayon palang sinasabi ko na, hindi niyo ho ako makakausap. Marami akong ginagawa at yun ang uunahin ko. Prangkang wika ng ama ng asawa ng anak niya. Nang marinig naman ito ni Orhelio, di na siya nagdalawang isip na ipagbigay alam ang kanyang ipinunta. Wala ka nang dapat pagkaabalahan. Nandito na kami, kaya hayaan mong tulungan ko ang anak mo. Hindi man sa pagmamayabang pero may alam ako sa panggagamot at naniniwala ako na matutulungan ko siya. Matapos naman niya itong mailahad, dito na siya nagpasama sa kanyang balae. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, wala na rin itong nagawa kundi ang sumunod. Maya-maya pa, pagpasok nila sa silid, dito sumambulat sa kanila ang bata na nakatali sa higaan. Sugat-sugat na ang buo nitong katawan at patuloy ito sa pagwawala kahit may mga tumutulong na roong albularyo. Hindi rin mahalaga sa nilalang kung araw man o gabi na parabang wala itong kahinaan. Pagtitigan naman nilang dalawa, bahagya naman yun tumigil. Ang kanina lang na nagwawalang bata, biglang naging mahinahon nang magpang-abot na ang mga paningin nila. Hindi na rin ito binawi ang pagtitig sa kanya na parabang meron itong pakay. Makalipas pa ang ilang segundo, biglang nagsalita ang nilalang na nasa loob ng katawan nito. Tingnan mo nga naman, may hindi pala ako inaasahang bisita. Ano ang kailangan mo? Naparito ka ba sa kaluluwa ko? Huwag mo na akong pagbalakan pa. Isa kong purong demonyo. At kapag sinubukan mo kong kainin, hinding-hindi mo kakayanin ang kapangyarihan ko. Binibigyan mo lang ako ng pagkakataon para mabuhay sa isang katawan na karapat-dapat naming pamahayan. Nang marinig naman ni Orhelio ang sinabi nito, di niya yun pinansin. At sa halip na makipag-usap pa sa mga taong naroon, inutusan niya itong umalis ng silid. Maliban sa kanya at sa sinapian, wala na roong natira. Maya-maya pa, nang masiguro niyang wala nang makakakita sa mga gagawin niya, dito niya na ginawa ang kanyang paraan. Kakaiba sa lahat ang ginawa noon ni Orhelio dahil wala siyang mga ritual na isinakatuparan. Nagdasal lang siya rin doon ng ilang minuto bago niya inihipan ng orasyon ng kanyang palad. At nang magawa niya ito, inilapat niya ito sa noo ng biktima habang paulit-ulit na nagdarasal. Maya-maya pa, doon niya na nakita ang sapilitang paglabas ng espiritu ng nilalang mula sa katawan ng bata.
Halos magpumiglas pa ito at magpumilit na bumalik, pero hindi nito nakayanan ang lakas ng kanyang orasyon. Hindi nagtagal. Pag-usli ng katawan ng nilalang, agad naman niyang kinuha ang nakasukbit na punyal sa kanyang tagiliran kasabay ng mabilisan niya roong pagputol. Matapos niya itong gawin, agad niya itong hinigop hanggang sa makapasok na ito sa kanyang katawan. Pagkaraan pa ng ilang segundo, nangitim pansamantala ang kanyang balat na sinabayan naman ng kakaibang hapding dahan-dahang kumakalat. Hindi naglaon. Nang mawala na ito, tinawag niya ang pamilya ng kapatid ng asawa ng anak niya. Pagpasok nito sa loob, bumungad sa kanila ang lantang gulay na katawan ng bata. Pagsilay naman nila rito, gulat na gulat ang mga albularyo nang mapansin itong wala ng bakas ng masamang espiritu ang katawan nito. Bumalik na rin yun sa normal at base sa dalawang manggagamot, araw na lamang ang kinakailangan nilang hintayin para bumalik na ito sa normal. Dagdag pa ng mga ito na wala na rin silang kinakailangan pang gawin sa kadahilan ng tuluyan na itong napagaling ni Urgelio. Nang marinig naman ito ng mga kamag-anak ng bata, maging sila man hindi makapaniwala. Sa isang linggo kasing pagkakaroon nito ng sapi, aminado silang hirap na hirap ang lahat ng albularyong minsan doong tumingin. Inakala rin nila noong hindi pa ito gagaling pa dahil sa lakas ng nilalang na nakasapi sa kanya. Sa pagpapatuloy naman ng ganoong pangyayari, maraming katanungan ang nagmula sa pamilya. Kesyo nung ginawa niya, bakit ito gumaling kaagad at bakit nawala ang kaluluwa sa loob lamang ng napakaikling panahon. Nabanggit din ito na hindi sila maniniwala na simple ang ginawa ni Urgelio. Alam kasi nilang malalim ang ipinakitang karunungan nito, gawa ng ang pagpapalaya sa mataas na uri ng nilalang ay talaga namang hindi basta-basta. Matapos naman niyang marinig ang lahat ng iyon, hindi na siya nagsalita pa. Hanggat maaari, tumahimik na siya, indikasyon na wala siyang interes na sagutin ang mga tanong nito sa kanya. Dahil sa kanyang ginawa, napilitan naman ng mag-anak nito na tumahimik na. Hindi nagtagal, inabisuhan siya ng albularyo na sumama sa paglalakad ng mga ito. Nang marinig naman niya ang sinabi ng dalawa, tumangulang naman siya hudyat ng pagsang-ayon. Pansamantala, iniwan na muna niya roon ang mag-asawa para naman magkaroon sila ng pribadong oras. Sa kanilang paglalakad, maraming bagay ang naitanong ng dalawa sa kanya. Lahat yon sinagot niya ng mahinahon at pawang katotohanan lang. Ang totoo niyan, wala talaga akong ideya sa ginagawa kong ito. Likas na ang ganoong abilidad sa akin, kaya hindi ko na ito tinuturing na iba. May mga nagsasabing kakayahan ito ng isang albularyo, pero hindi ako naniniwala roon. Ay, kung alam niyo lang ang sitwasyon ko, hindi niyo ako hahangaan. Nang marinig naman ng dalawa ang kanyang sinabi, seryoso naman siyang kinumpronta ng isa sa mga ito. Sabihin mo lang kung ano ang alam mo tungkol sa abilidad mong yan at baka matulungan ka namin. Marami rin naman kasi kaming kaibigan na may kakayahang makapagpalayas ng kaluluwa katulad ng ginawa mo kanina. Dahil sa sinabi nito, napabuntong hininga lang naman siya. At para maiwasan ang mga karagdagang katanungan, sinang-ayunan niya ang lahat ng mga sinabi nito sa kanya. Matapos naman ang kanilang pag-uusap, nagpaalam na siyang bumalik. Ramdam niya kasing hindi niya na kayang magsinungaling sa mga ito, kaya mas mainam na manahimik. Pagbalik niya sa bahay ng pamilya ng asawa ng anak niya, nadatnan niya ang dalawa na kasalukuyang nag-uusap sa labas habang nagmemeryenda. Nang masipat naman siya ng mga ito, dali-dali naman siyang nilapitan. "Oh, Tay, uuwi na ho ba tayo?" Bungad na wika ng kanyang panganay. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, tumangulang naman siya kasabay ng pagpapaalam niya sa pamilya ng asawa nito.
Ilang minuto pa ang lumipas, kasalukuyan na sila noong naglalakad pabalik ng pamamahay nila. Halos 15 kilometro rin ang kinakailangan nilang baybayin para lamang makarating doon. Pagsapit naman ng hapon, narating nila ang bahay ni Origelio. Masaya pa sila nun, animoy walang nakaambang panganib sa mga susunod na araw. Di rin siya noon nakakaramdam ng pagkabahala, lalo pat umalis siya ng baryo na may maayos na pakikitungo sa mga albularyo. Ang kaso lang, hindi niya alam na sa pag-alis niya pala noon, nagpatawag ng mga kasamahan yung 2 albularyong nakausap niya. Hindi kasi ito kumbinsido sa mga naging sagot niya, at sa kanilang pag-uusap, nagkaroon sila ng kutob na gumagamit ng mutya ng kaliwa itong si Origelio. Hindi nila basta-bastang papayagan na may mga taong gumagamit nito, lalo na sa lugar nila na kasanayan na nilang patayin ng mga taong may alam sa lihim na karunungan ng kaliwa. Tumaan pa ang mga araw, nagpatuloy ang pagpupulong ng mga albularyo. Maigi nilang inalam ang kinaroroonan niya at sa tulong ng pamilya ng asawa ng anak niya, nagawa nitong matunto ng kanilang pinagtitirahan. Hindi naglaon, nagdesisyon na ang grupo na umusad patungo sa kanilang pamamahay. Bit-bit ang kanilang mga armas, matapang nilang tinahak ang daan. Di rin sila nagpatinag sa kahit na anong nilalang na kanilang maramdaman at nakasalubong hanggang sa mapadpad na sila sa tirahan ng pamilya niya. Unang nakita ni Origelio ang pangkat na paparating, kaya naman bago pa ito makalapit, naabisuhan niya ang kanyang pamilya na pumasok sa loob ng bahay para magtago. Nang marinig naman ito ng asawa niya, kahit wala itong ideya sa mga nangyayari, napilitan itong sumunod. Alam kasi nito na seryoso siya pagdating sa mga ganoong usapin, kaya imposibleng niloloko sila nito. Makalipas pa ang ilang minuto, nang mapagtanto niyang nakapasok na ang lahat, tumungo siya sa labas para maghintay. Pagdating naman ng mga albularyong nasa 9 bilang, dahan-dahan naman niya itong nilapitan para kumprontahin. Ang una niyang kinausap sa mga ito ay yung 2 nakausap niya noong ginamot niya ang bunsong kapatid ng asawa ng panganay niyang anak. Bakit kayo bumisita ng hindi nag-aabiso? May problema ba? Wala namang kaming problema, Origelio. Kaya lang kami dito napunta ay dahil sa ilang mga katanungan. Hindi mapanatag ang mga kasamahan ko, kaya pinilit nila kaming pumunta rito para personal kang makausap hinggil sa itinago mong abilidad. Dahil sa sinabi nito, di niya maiwasang tumawa. Tawa ng tawa si Origelio, animoy nasisiraan na ng bait. Maya-maya pa, isa-isa niya na itong pinagmasdan habang malalim na nag-iisip. Marami nung gumugulo sa isip niya, gawa ng alam niyang hindi pumunta ang mga ito nang walang matinding pakay. Sa loob ng halos kalahating oras nilang pag-uusap, dito niya nalaman ang iilan sa mga pakay nito. Ayon sa mga albularyo, gusto nilang ibalik siya sa baryo para mapag-aralan at matingnan. Mariin din itong inilahad na kapag tapos na sila sa kanya, malaya na siyang makakabalik sa kanyang pamilya. Dagdag pa ng mga ito, walang mangyayaring masama, kaya wala siyang dapat na ipag-alala. Magtatagal din ng 1 buwan mahigit ang pag-aaral sa kanya, pero may mga araw na papahintulutan siya nitong umuwi para magpahinga. Makinig ka, kaibigan. Para ito sa kapakanan mo, kaya kung maaari huwag ka sanang sumalungat. Mga mababait naman kaming tao, kaya makakaasa kang totoo lahat kami sa aming mga sinasabi. Wika pa nung isa sa mga albularyo. Hindi naman ako nagdududa. Ang kaso lang kasi mahaba sa akin ng 1 buwan. Kahit nga 1 linggo eh. Pwede akong sumama kung may papangako ninyong papauwiin niyo ako bago maggabi. Pero kapag hindi, pasensyahan na lang sapagkat hindi ko matutupad ang inyong kahilingan. Sana naman maunawaan niyo ako. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, bigla itong umalma.
Pagtaas ng boses nito, nagbabala ito sa kanya hinggil sa mga pwede nilang gawin kung sakali mang hindi siya susunod. Mariin din itong inilahad na wala siyang pakialam sa mga ipinaglalaban ni Orhelio basta ang nais nila magawa ang kanilang trabaho. Matapos naman itong makapagsalita, agad nitong inutusan ng kanyang mga kasama na pumasok kahit wala pa itong hudyat na nagmula sa kanya. Nang masipat naman niya ang sapilitang pagpasok ng mga ito sa bakuran, dito na siya umatras ng bahagya habang pinag-aaralan ang nangyayaring sitwasyon. Ilang minuto pa ang lumipas. Nang magkaroon na ng tensyon sa paligid, binalaan niya ang mga ito ukol sa mga kaya niyang gawin. Anya, hindi siya magdadalawang isip na makipaglaban kung talagang nais siyang dukutin ng grupo. Dahil sa kanyang sinabi, nagdulot ito ng banta sa hanay ng mga albularyo. Imbis na makipag-usap ito sa kanya ng malumanay, napilitan itong paligiran siya habang paulit-ulit na nagsasalita ng may paninindak. Nang mapagtanto naman niyang hindi na ito madadala sa mga simpleng pakiusap, dito na siya nagsimulang magdasal kasabay ng dahan-dahang paglapat ng kanyang mga kamay sa lupa. Matapos niya itong gawin, tumingin siya sa mga ito at sa isang iglap dito na lumabas sa kanyang katawan ng mga aninong binabalot ng purong kadiliman. Bagaman hindi pa noon lumulubog ang araw, napansin ng mga albularyo ang tila bang mabilis na pagbalot ng kadiliman sa paligid. Pagbaling naman ang kanilang tingin sa kinaroroonan ni Orhelio, nakita nila itong may mahaba ng buhok at nanlilisik na mga matang dumurugo. Umaangil na rin siya noong mga sandaling yon. Animoy malayo na ang kanyang estado sa isang ordinaryong tao. Nang mapansin naman ito ng lahat, dali-dali naman yung napaatras. Gulat na gulat silang pagmasdan nito habang pilit itong kinakausap. Ang kaso lang, hindi niya na ito napakinggan pa dahil sa mga sandaling yon, ang kapangyarihan na ng demonyo ang namumutawi sa katauhan niya. Pagtayo naman niya, umahon ang 5 nicho sa likurang bahagi ng mga albularyo. Pagbukas naman ng mga takip nito, dito bumungad sa kanila ang 5 nilalang na hindi nalalayo sa wangis ng mga aswang. Yan ang 5 sinaunang aswang na pagmamay-ari ko. Tinatawag ko lang sila kapag nalalagay sa panganib ang buhay ko. Wag na wag niyo akong sisisihin sa mga mangyayari, sapagkat kayo ang nagpumilit sa akin para gawin ang bagay na ito. Dahil sa kanyang sinabi, dito na nagsimulang sumugod ang mga albularyo. Lahat ito gusto siyang pugutan ng ulo, pero walang kahit isa sa kanilang nagtagumpay. Sa loob lang ng ilang minuto, nagawang masakmal ng mga aswang ang iilan sa mga albularyong kalaban niya. Paglapat ng pangil nito sa mga katawan ng biktima, agad itong bumaon hanggang sa hindi na ito makalaban pa. Sa sobrang lakas kasi ng puwersa ng mga bunganga nila, nadudurog ng kanilang pangil ang bawat butong natatamaan nito. Sapat ng dahilan upang panghinaan ang kahit na sino. Habang pinapatay naman ng mga nilalang na tinawag niya ang 7 albularyo, yung 2 namang tumulong sa kapatid ng asawa ng anak niya, walang patid na inaatake siya. Ang kaso lang kahit anong gawin nito, sadyang hindi yon makakahabol sa kanyang bilis. Maraming beses na rin itong nagpakita ng butas sa kanilang mga atake, pero ni minsan hindi niya ito ginamit para paslangin ang mga ito. Patuloy pa siya noong nakikipaglaro, animoy sinusulit niya ang mga nangyayari. Pagdating naman nila sa likod ng bahay, kung saan naroon ang malaking puno ng mangga, dito na siya napilitang huminto. Nang muli niyang makaharap ang 2, sinenyasan niya itong tumahimik, sabay turo sa sanga. Akala ng mga ito wala itong ibig sabihin, pero ilang segundo lang ang lumipas, nakarinig sila ng kakaibang huni. Isang huni ng nilalang na bagong-bago sa kanilang pandinig. Dala naman ang kuryosidad ng 2.
Dito na sila napatingala hanggang sa makita na nila ang nilalang na nakaupo sa sanga ng mangga. May napakahaba itong dila tapos napakaitim na balat. Nanlilisik din ang mga mata nito habang nakatitig sa mga ito na parabang naghihintay na lang ito sa utos ni Urhelio para umatake. Matapos naman itong masilayan ang mga nilalang, bigla nitong ibinaling ang tingin sa kanya habang nagtatanong ukol sa nilalang na nakita nila. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, masaya naman niya itong inabisuhan ukol dito. Yang nilalang na yan ang papatay sa inyo. Binalaan ko na kayo na huwag niyong sagarin ang pasensya ko. Pero hindi kayo nakinig. Ngayon, sama-sama niyong kaharapin ang resulta ng inyong kapangasan. Dahil sa kanyang sinabi, wala na ngang nagawa ang dalawa kundi ang sugurin siya. Ngunit di pa man ito nakakalapit, pumulupot na sa mga katawan nito ang mahabang dila ng nilalang. Paghigpit nito sa katawan ng dalawa, dali-dali sila nitong hinila papaitaas. Matapos noon nawala ang dalawa na parang bula. Si Urhelio naman, lumakad pabalik ng bakuran para tingnan ang mga albularyong natitira. Alam naman niyang mali ang kanyang ginawa, pero naniniwala siyang karapat dapat lamang ito para sa mga taong nang aargabyado sa kanila. Matapos namang mapaslang ng 5 ang mga natirang albularyo, dali-dali itong bumaon sa lupa kasama ang mga labi. Pagbalik ng katahimikan sa paligid, agad naman niyang inalis sa katawan ang kapamahalaan ng mga nilalang na matagal na niyang nakain. Duman pa ang mga araw, inutusan niya ang kanyang mga anak na makinig sa baryo. Alam niya kasing marami nang naghahanap sa mga albularyo, kaya para magkaroon sila ng balita ukol dito, obligado silang magpadala doon ng tagapagmasid para makinig. At kagaya nga ng kanyang hinala, ganun nga ang nangyari. Maraming mga albularyo noon ang nakondena sa pagkawala ng siyam, pero wala rin silang nagawa para mapabagsak itong si Urhelio. Sa mga sandaling yun kasi pinuno, ipinaramdam na niya sa mga ito ang kanyang kakayahan at abilidad. Binalaan niya rin ang mga taong yun na hindi siya magdadalawang isip na pumaslang kung ito ay kinakailangan. Dahil dito, tila bang nasindak sa kanya ang mga kapanalig ng kanyang mga biktima. Ito rin ang naging daan upang tantanan na siya ng mga ito. Magmula noon, wala nang kahit isang albularyo ang bumisita sa lugar nila hanggang ngayong pangkasalukuyan. Ayon sa panganay niyang anak, na bago lang ang ganoong pangyayari noong pumanaw si Urhelio taong 2016. Pero alam niyo pinuno, na kahit wala na siya, naniniwala pa rin ang anak niya na patuloy na umiiral ang istorya niya na may malakas at delikadong mutyang nakabaon sa katawan ni Urhelio.